Good morning po. Magluluto po tayo ng binataan na shrimp. So, okay. Bigyan po natin ng salt. Natin kung luto na. Ito po yung mga ingredients niya. Ito, 2 kilo pong shrimp, sitaw, tsaka sili. Tapos, kalabasa. Ito po yung unang tiga. Ito yung pangalawa. Sibuyas, luya, tsaka bawang. Iisa po tayo ng open po muna natin yung ito na po yung kanin. Kanina may nakita po akong langaw. So, ilasan po natin ulit. Para po siguradong malinis. Ito yung susunod natin. Napit natin sa lang. Yan. Sampalin natin yung shrimp. Yan. Dalawang kilo lang po ito kasi konti lang po kami ngayon. Nasa 10 lang po. Pag kumpleto po kami nasa 20. Dami po namin na. Marami pa yung mga nagtitinda sa palengke. Na ngayon. September 13 na ngayon. Walang pa sila. Sabi nila before pasukan. Ano pa pasukan nila? 18 eh. So, yung nila ko. Rock salt. Okay. Bigyan po natin ng salt. Yummy, yummy. Bigyan na po natin yung second na panggata. Ay, kaya yung una muna. So,
Fresh gata po. Fresh. Yummy. Nagkulang po ng sabaw. Bigyan na po natin yung pangalawang piga. Yung pangalawang po ng yun. So, yung ibang gusto nila may sabaw. Ayan. Dito natin yung sitaw. Tsaka yung sili. Sabay-sabay na po lahat. Sitaw. Sili. Tsaka yung kalabasa. Madali lang po lutuin po. Tapos, kalabasa. Sarap nito. Magulay. Nagulay din ito yung kalabasa. Kasi po yung sabaw. Paminta. A few moments later. So, check natin kung malapit nang lumambot yung gulay. Hindi natin ng paminta. Tsaka konting betchin. Ganito natin yung konting betchin. Ayan. Kaya pa natin. Basta yung lasang niluto. Paano muna natin? Yun. A few moments later. Layati, nabisa na. Nabisa vlog ati eh. Idan na mo na. Yan. Kain na po tayo. Ito po yung ulam natin, yung
Niluto kong ano, shrimp with gata. Hi, Dan! Hi ka pa! Hello po! Kain na po! Kain na po! Subo na po. Hello po! Kain na po! Mahat. Okay, subo na ka, mama. Low na. Hi ka pa! Hi! Hi! Di ay itong water kita nga. No. Utos mainit. Oo, sudak talaga. Ali ka nakatag. Ano ka magkaroon din? Ano ah? Palagi ka magkaroon ng Eden? Mal? Eden. Muri ng Eden yung paro. Eden. Where's Tawa? Wait, baka pala dyan. Mama, uli ko para yan. Okay. Uli ko din. Sitaw. Ampung para. Hindi mo buri ka larang mo biyan mukha ko nila. Ah. Larang mo paras. Ay, larang sila. Di ako mangangansin. Kami? Kami Dan? Mama, paro. Hindi ka man eat lang din, ha? Eh, Dan? Ay mo manubos tang hotcake mo yan. Ubus mo itang kaya mo, biscuit mo? Naubos mo yung biscuit mo? Sino nag-open? Teacher. Mag-thank you ka. Sabi mo. Thank you, teacher. Oh, yeah. Parang pagod yung bata. Tignan mo. Uy, ko bili ayan o. Ngandaya. Ano? Inyo. Ligo. Ayun. Ato, iga. Bawal eh. Pakita mo kaya ate. Bili siya ng ano. TikTok yan eh. Tingnan mo rin. Order mo daw siya ng ganyan, no? Di mo pa itong water. Pakita mo yan para alam niya ate. Eme. Kung saan mo nakita yan, dyan mo order, diba? TikTok. Di mo itong water. Eh, sino yan? Aliyo. Aliya Asya eh. Hmm? Aliya Asya. Ano ba? Dapat igamu basaya malan no. Lagyan yung kalabasa, ha? Hmm? Aliya basa malan Meron yung buo niya. Mama, aliya Isang buo to. basa malan no. Kayo. Okay. Dito rin. Tinignan niya yung ano, bako. Thanks. Eat ka na. Paro? Yeah. Kung sitaw. Di ba gusto mo Ay, sitaw? Nemat. Ayaw mo? Ayaw mo sila? Ayaw mo yate? Ayaw. Buto masira yung lasa. Ayaw niya ng sili, no? Siguro buri kayo ng chilled oil. Sarap. Ano? Sarap. Sarap luto mama din. Thank you. Puro ko. Ganda? Pwede? Mm-hmm. 小鸡，小鸡，你在干什么呀？我要去修复。 Ano yung donut, no? 啊，小鸡怎么变成香蕉了？我就把 9, 你吃掉。 10, 11, 12, 13. 小鸡，小鸡，你在干什么 Ah, 呀？ bilang mo tatatayam niya. Oh. Pwede, mas maluwag daw. Hindi Diba? tayo walang sinagli 啊， niya. 小鸡怎么变成香蕉了？我就把你吃掉。 Nanano ko 21 taon, may ako 25 小鸡， minutes. 小鸡，你在干什么呀？我要去修复。啊，小鸡怎么变成香蕉了？我就把你吃掉。小鸡，小鸡，你在干什么呀？ Ayan. Hindi, kuha ang water mo. Kuha ang water. 啊，小鸡怎么变成？Bawah ibuku, cinta kasihku, Ano? terima kasihku, takkan pernah henti. Bawah ibuku, Favorite na parang Jollibee Paro.
Nina? Ganun. Pero na lang yung kapunta na. Dito niya palimana eh. Tignan sila? Na? Nag-message sila? Uy, ikit ko lang. Sir, muli ah. Gusto ko ibang mga lubang na. Na nga? Gusto ko yung mga lubang na. Ano yung balak? Ano magkabulanan? May Mag-apply na naman?